Masyadong relax. Sarap. Okay, gutom ra ba mi? First dose kami guys. Ayan. Sarap dito, naka-aircon. So ayan guys, first dose. Mabilis lang. Actually 30 minutes nag-start sila. So bilis namin nakapasok. So pifill up kami ng form. Ganun ko na ng form, be? Hindi, wala pa tayong form. Yan, hindi pa kami nakafill up ng form. Bibigyan pa kami ng form. Mas malapit, mas maganda ho, mas maririnig nyo. Hindi pa nagpasok na malapit ang form. Papasok na lang po. Okay na po tayo. Sa'yo po. Guys, fill up na kami. Gatay na lang kami. Babaksin na guys. Nakakatapos. Papasok guys at tuturukan na kami ng tayo to guys. Okay naman. Okay na po. Okay naman, pati ay di pala. Yan sila, ano na yan.
A few moments later. Ayan guys, ready na kami. Kinakabahan ako, oh my God. Oy, relax ka dyan, oy. Baka maihi ka. Bilis. Wala yan, parang kagat lang yan. Wala yan. Tapos na. Wala, may second dose pa yan. Huwag ka tumigil. Masyadong relax. Ang sarap. Galing ni Kuya mag-aray, masakit. Masakit talaga siya dahil naramdaman ko na. Parang bumababa. Nangungurot. Yan guys, tapos na kami. Kaso, hindi masakit yung tusok guys. Kasi parang nararamdaman namin parang bumababa yung gamot. Patay. CR muna kami. Guys, kain tayo. Nagugutom ako guys. Ayan. So, 199 pa ako. Ayan guys, hindi ako makauwi kasi naulan. Dito pa rin ako sa vaccination site. Ayan. So, wala nang halos tao guys. Buwi na sila. Walang tao halos guys. Ito yung enchanted guys. Yan. Halos tao. I need somebody who can love me and my words.
perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put